ng tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Hi! Kumusta naman po ang mga... At may mga natutunan ako eh. Una, kumusta naman ang mga convo po natin na nag-start na po tayo mag-delete, di ba? Meron akong sinend na video kay Tanya Chinita nung minsan. So, dun sa video na yon, may babae nasa sasakyan kasama niya yung asawa niya. So, sabi niya dun sa asawa niya, wala akong lalaki, promise. Yan, hindi kita niloloko, promise, sabi ng babae. Tapos sabi ng lalaki, talaga ba? Patingin nga ng usapan ninyo ng mga kaibigan mo. Tinapon niya yung cellphone niya sa labas. Sinend ko kay Tanya kasi pagka nagkahulihan, dati ko pa to naisip no, kapag isang araw, nagkaroon ng chance ang sino man na makita yung mga convo natin sa Messenger, siguro yung buong mundo magkakagalit. Diba? Kasi marami dyan ng mga yung mga screenshotable na ikasisira mo talaga. Totoo yan. na maaring you don't mean any harm. Ganyan. Nasabi mo lang ng basta-basta. Diba? Pero kapag na-screenshot yan at ang interpretation na iba, ako patay tayo dyan. Sigurado yan sa mga kalalakihan, marami talaga. Madami din. Kasi, pero hindi ka sure. Sinasabi ko na yung convo namin ni Tanya Chinita. Kasi sigurado din, pati mga kababaihan. At tulad na nagde-trending ngayon, di ba? Actually, hindi ko nga maintindihan. Actually, bago tayo magsimula, tinitingnan ko pa, ano ba tong issue na to? Nakita ko nga yung mga screenshot. Alam mo ba't hindi mo naintindihan? Kasi mahirap maging marites ngayon. Kailangan malinaw ang mata mo. May mga screenshots kasing blurred. Sabi ko sa'yo, ang hirap mag-zoom in. Nakakaloka. Pero ako, realization ko lang, of course, there's always, meron naman talagang two sides of the story. 'Di ba? Kadalasan na naririnig lang natin isang side, tapos nag-a-assume na lang tayo tungkol sa kabilang side, tapos gumagawa na lang tayo ng opinion, 'di ba? Mamamatay din tong issue na ito, pero ang lesson na natutunan natin mula dito ay nako, yung mga convo po ninyo ay pwede talaga ma-screenshot, pero technically 'di ba dapat hindi ina-out sa public 'yan. Correct, Kasi pwedeng kasi it's a private convo. Tama. Kaya lang wala tayong magagawa kapag inilabas kung gusto lang talaga manira. So mag-ingat po. So ngayon, kung sa tingin niyo meron kayong kausap tapos meron kayong mga sinabing hindi maganda to sa kapwa, paki-delete na po. Hindi na po basta sinabi. Baka nagsisend kayo ng mga picture. Ayan pa! Sige nga, patingin nga ng picture mo ngayon. Nakahiga ka. Ayan pa. Please start deleting, di ba? Kasi mahirap na talaga. Totoo. Tsaka, hindi ka basta-basta talaga magbibitaw ng mga salita na pwedeng gamitin laban sa'yo. Yan yung problema ng mga taong katulad namin ni Diego Bandido, nagsasalita eh. Hindi ito problema ng mga taong nonchalant eh. Yung deadma lang sa mga nangyayari. Correct. Hindi mag-o-opinion, di ba? Pero problema ito ng mga taong ma-opinion. Yeah. At tinuro ko yung lesson na yan na maaga sa anak kong si Princess. Kasi sabi ko sa kanya, meron kasi siyang sinabing hindi maganda tungkol sa ibang tao. Pero sinabi na yon in a very parang feeling ko harmless. Siguro harmless wala siyang mean to harm. Siguro wala. it's just an opinion. Opinion niya lang na parang basta ang sinabi niya lang is, "Mom, hindi magaling yung ganito." Yung sabi niya, hindi magaling yung ganito. Tapos sabi ko, okay. Sabi ko, pero babe hindi mo pwedeng sabihin yan kahit sa mga kaibigan mo. Correct. Kasi yung mga kaibigan mo, pwede ka nilang dyan. Pwede nilang gamitin yan laban sa'yo. Sasabihin nila, sinabi ni Princess ganito ha. Pero ikaw, wala ka namang intention. Kumbaga parang it was just an opinion. Kaya hindi po lahat ng opinion ay sinasabi out loud. Correct. Ikakapahamak nyo po yan. Magkaiba-ibang POV, magkaiba-ibang perspective kasi. Sa true. Kagaya yung nag-viral na security ni Marian over the weekend ba yun? Na parang binusohan siya. Daw, yun yung sabi. Kasi yung anggulo nga ng camera, parang boso. Pero hindi naman. Hindi, totoo yung sinabi mo, Jex, na different POV. Different
different point of view kung paano natin nakikita mga Aha. bagay-bagay. O kunyari, tayong tatlo Aha. na nandito ngayon sa booth. Ikaw, Diego, kumikinang na ulo. Aha. Ako, kumikinang ina na si Nicole Yala. At may yung kumikinang na? kumikinang na Grab driver na nanalo to sa Love Knows No Boundaries promo. Ayan na. 'Di ba? Kunyari tayong tatlo pumasok sa kwarto ko, yan dyan sa office ko. Aha. Tapos iba-iba tayo ng pwesto. Correct. May isang upuan sa harapan natin. Iba-iba tayo ng pwesto sa loob ng kwarto. Aha. Iba-iba ang tingin natin dun sa Yes. upuan na yon. Oo. Maaring sa vision mo, Jegs, dalawa lang yung paa. Aha. Sa point of view ko, tatlo. Aha. Sa point of view ng Grab driver, Oo. 4. Aha, So correct. ganun po, iba-iba. So yun yung sinasabi natin na baka ang point of view mo, gusto mo lang magbigay ng opinion, gusto mo lang magpatawa. Ito lagi ko tong kinakapapahamak ko to lagi. Nagpapatawa lang naman ako. Yun lang naman ang intention ko. Oo. Magpatawa. 'Di ba? Tapos gagamitin laban sa akin. Oo. Yun. Oo. Kaya nga sa basketball, yung NBA tsaka PBA, dati walang replay eh. Ayan. Ngayon may replay na eh. Pwede Para- na mag-challenge yung coach eh. Oo, Kasi depende nga oo, kasi sa tama. POV ng ref. Alam ba, sa angulo na to, foul. Pero i-check sa video, ay hindi pala foul. Correct, Pwedeng correct. i-turn over yung decision. Correct. O, 'di ba? Ayan. Kasi nga iba-iba ng iba-iba ng point of view. Oo. Teka lang, didistract ako sa ribbon mo. Bakit? Malaki ba? May ribbon ka na naman May palang ribbon na malaki. naman ako. Nakakaloka yung malaking ribbon. Oo, may pa-ribbon ka wait, naman. Wait ka lang, Diego, kasi lahat ng kulay meron ako nito. Saktong-sakto, December, mamaya. Oo. Pagkatapos dito natin, babalot Oo, ka na. ibabalot na ako. Ibibigay ako kay Mayor. Sabi ni Mayor, ay, ayoko yan makunat. Matanda na yon, di ba? O, hindi, pero sa True Laluto lang Halong Eklavu, yun na naman yung dapat na matutunan natin tuwing merong nagte-trending. Correct, oo. Na una, alamin natin yung ibang sides ng story. Yan, And yung then, context correct, talaga. yung konteksto, bakit ba Oo. nangyari, ganyan. And pangalawa, yung ano bang application nito sa buhay ko? Oh, yan, so, anong yan. itinuturo nito sa akin? Correct, oo. Na ganun pala. Oo. Hindi pala dapat basta-bastang ganon, di ba? Hindi lang basta makisaw-saw ka. Correct. Oo, kasi minsan sa uso, isa lang naman yung nakita mong screenshot, ang dami mo ng opinion. Nakakalurky, di ba? Pero ako, lagi ko tong sinasabi dun sa lahat ng mga may pinagdadaanan ng mga issue. Minsan kapag nasa kalagitnaan ka ng issue, parang feeling mo hindi natatapos, Oo. parang feeling mo katapusan mo na. Ang masasabi ko lang ay tama ka, feeling mo lang yan. Ayan, Kasi correct. hindi. Oo. Ako para sa akin, Jegs, ang isa sa pinaka-perfect example dyan, si Maricar. Maricar Reyes. Ay, sasabihin ko nga sana, tsaka si Hayden ko. Oo, diba? I mean, of course, we remember and she acknowledges it. Kaya nga may book siya nun si Maricar. Diba? Pero tingnan mo naman din kung paano siya bumangon. At patuloy na, siya talaga yung perfect example nung lumabas yung scandal niya many years ago na wala kang narinig talaga sa kanya. Hindi siya Walang statement or anything. walang kahit ano, tahimik niyang hinarap yun. Tapos hanggang sa nakabalik siya, tas okay naman siya. Kasi minsan may feeling tayo kapag ikaw ay nasa gitna, feeling mo lahat tungkol sa'yo. Pero sa totoo lang, oo at that time. Pero yung mga tao, sa totoo lang din, may iba din silang mga buhay. Para isipin lang lagi yung issue mo. Hindi. Diba? Kaya mo yan. Lahat ng mga may pinagdadaanan na issue, Yan. screenshots, yan, lahat ng mga ganyan. Akala mo lang hindi mo malalagpasan. Akala mo lang it's the end of it. Pero nako, based on experience, it's not. Huwag ka magdesisyon ng pabigla-bigla. Correct. Yung ayoko na lang, ganyan. Oo. Kasi yan ay sinasabi natin, pag nagdesisyon ka ng mataas ang emotions mo, baka mali yung decision. Ayan, yung nga lagi nating sinasabi dito na pag mataas ang emosyon, Oh. mababa yung IQ. Correct. Oo. Di ba? Ayan, intelligent is low. Yes. So, wag na lang. Pagdasalan mo na malagpasan mo yung conflict na yan. Kasi malalagpasan mo din talaga. Correct, yan. oo. Mahirap lang talagang isipin talaga at the moment. Pag nasa gitna ka, mahirap talaga. Kung minsan kasi pag damo na nagsasalita kami, mga tao kasi na talagang, ay, eto, sasakyan natin. Correct. Sensationalize. Sensationalize. Kulang, Jeg. Sensationalize. Sensational. English kasi. Sensationalize ka naman. Bagong word. Hindi, pero totoo. Kaya yung mga iba,
tumatahimik eh. Uh-huh. Tingnan mo, kapag katahimik, hindi siya lumalaki. Oh, wala na. O pag walang nagse-sensationalize, diba? Yun, Kailangan mabagal kasi ako din minsan nababalil din ako dyan. Pag walang walang pumapatol, pag walang pumapatol, hindi siya lumalaki. Tatahimik na tatahimik lang, diba? Pero kapag once na maraming sumausaw dyan, once maraming nag-reshare, repost, ano yan, medyo magtatagal talaga yan. Meron nga akong nakitang video na parang, na naman yan? Hindi, sa mga kabataan naman ayan, to. Parang dinidemo ng isang teacher sa mga bully na kabataan. Sige nga, ibully mo ako. Okay. Sabi ng So, nagsasalita na hindi maganda. Sabi, okay. Yan lang yung sagot. Yun yung sagot. Wala nang masabi yung bully. Tama. So, okay. Oo nga. Alright. Alam mo, meron ako na, para makarelate kayo, meron akong kakilala. Kakilala mo din to. Okay. Tawag natin siya sa pangalang Christopher. So, sobrang nan siya ng pitong taong to, di ba? So, nung minsan sa buhay ng tambalan namin dati, nagalit ako sa kanya, nainis ako. Kasi for whatever reason, nainis ako kasi alam mo na matampuhin ako. So, gusto ko mag-usap kami. Okay. And mga bata pa kami noon, hindi ko naman alam na hindi pala siya mahilig makapag-usap. Na ayaw niya pala ng mga ganon. So anyways, nag-usap kami. Kinausap ko siya, sinabi ko yung mga damdamin ko. Tapos sabi niya, tapos? Gumanon siya. Okay. Tapos ako parang, ang ending sa akin, Jegs, parang na may masabi ulit-ulit na lang ako. Sirang plaka, yard. Diba? Kasi nga, wala akong makuhang Hindi ako nakakuha ng response sa kanya. Hindi siya nagalit. Hindi, wala. Well, okay. Yan kasi ang yung channel ng communication from yung nagbibigay ng message then sa receiver, walang feedback na nangyari kasi correct. Wala lang. Okay. Tapos? Okay. Hindi naman siya galit though, Ano lang, parang, oo. Yung alam mo yung G ako, parang, kasi gusto ganito yun. Correct. Gusto ko mag-uusap kami, parang, kasi ganito yun. Parang, hindi dapat ganyan. Kasi dapat ganito. Yung, may mga kamay-kamay pa ako, Jegs. Tapos, may mga kunot ng kilay, ganyan. Tapos sabi niya, okay. Ganun lang. Tapos nagtitinga pa yan, nangungulangot. Alam mo, nakatingin sa malayo. Alam mo, yung talaga. Ang ending, tumigil na lang ako. Tapos nagsumbong sa boss, Sir! Hindi po ako kinakausap ni Chuper. Kasi totoo And ang ending talaga, hindi siya lumaki. Kasi walang nagano The more na sumasagot ka kasi, doon na, lumalalim ng lumalalim. And sometimes, it's all about also the tone of the voice. Yung tono. Tingnan mo, kapag pinara ka, let's say na enforcer, tas ang tono mo agad, Kuya, pasensya ka na ha. Diba? Yung, uy, naku, sorry po kuya. Kapag based on experience na kapag ganun na humihingin ka agad ng pasensya, tapos ang tono mababa agad, madali ang pakikipag-usap kumpara sa ang taas kagad na emosyon mo. O bakit? Saan ka ng problema? Anong problema? Yung gaganunin ka, pinara ka, tapos tatanungin mo kung anong problema, tapos magtatawag ka ngayon, maglalabas ka ng calling card, diba? Ang ending nito, sa halip na makapag-usap kayo na maayos, ang ending nito hindi. Magtataasan pa kayo ng boses, makakakos pa kayo ng traffic, mabibidyoan pa kayo, tas trending pa kayo the next day. Diba? Paano? React kasi. Ayan. Kaya sa akin, pag pinara ko, pagbaba ko ng ay sir, sorry sir, ano po bang nagawa ko? Sir, pasensya na. Ganyan. Diba? Akala ko, kapag pinara ka, Jegs, babasahan mo kagad ng verse sa Bible. Ayon sa Genesis. Nakakaloka. Masaklap ba? Kilala mo ba ako? Yan, di ba? Yun yung masaklap. Minsan may ganun. Hindi mo ba ako nakikilala? Alam mo, nakakaloka ko. Ako yung enforcer. Hindi po, di ba? Expect mo ba kilala kita? Nakakaloka. So, it's also about the tone of the voice. Baka yung tono mo masyadong mataas, di ba? So, kalmahan mo lang. Kasi totoo, di ba? Kapag may naninigaw sa'yo, ewan ko lang ang automatic reaction ko minsan naninigaw din pabalik. Sinisigawan mo ako Defensive kasi once na may umaatake sa'yo, di ba? Diba? Atak ka rin. Atak ka rin. Human nature siya. So ibig sabihin, kung umaatak ako, sige, super hindi siya nag-attack kahit sinisigawan siya. Hindi siya human. Yan. Takbo-takbo pa more. Ayan tuloy, topic ka. Katulad nung isang araw lang meron kaming briefing para sa isang event. Tapos wala doon yung isang kasama doon sa event. Sabi ko sa Jegs, may mga sinabi sila doon sa taong yun. Tapos sabi ko, buti na lang talaga nag-a-attend ako lagi.
Marami pa namang nasasabi tungkol sa akin, di ba? Hindi pa man din ako yung tipo ng taong wala kang masasabi sa akin. Meron Yung babae laki ng ribbon. The more kasi natalakera ka, marami kang opinion. Sa true. Di ba? Kaya nga gumugulo yung politika natin Yan. Sagutan ng sagutan dami. Speaking of politics, nagising ako sa sa balita na martial law ang Korea. Ay, oo, sa Korea. Oo, bakit? Temporary. Parang may threat ata something Ayan, tingnan mo. Kaya kami hindi AM sa government system nila. Parang may threat na something. Parang hindi talaga mapagkakatiwalaan kapag gusto talaga news DZRH mo. Ayan. Pero diba, yung nagulat ako, napagising mo na lang may ganyang parang balita. It's all about na hindi ba yung North? Sa North. Oo. Parang napasok yung parliamentary nila Keme. Tingnan mo. Okay na sana ako sa parliamentary may Kemeng kasunod. Hindi na lang ako naniwala ulit. Nakakaloka. Diba? Grabe. Ang daming nangyayaring mga nakakalurke. Kaya patuloy po tayo magpe-pray. Pray po natin yung country natin. Pray natin yung neighboring countries. Pray for each other. Eto nga, magpapasko na lang. May impeachment pa na inihain. Sinasabi. Diba? Mga ganyan. So pray po. Yun ang kinakailangan natin. Pag-pray natin yung bansa natin. Saka mga leaders natin. Correct. Ang kailangan natin yung mga leaders natin nasa tamang pag-iisip, hindi ko nasasabing wala, di ba? Pero sabihin, yung tama lang. Yun. Ako yung wala sa pag-iisip na tama. May pag-iisip pero hindi tama. Hindi na laging maisip yung bayan. Oo. Tingin ko na rin din to para sa atin Wake up call na rin kasi next year, election. Correct. So alam niyo na. Mas maging wise na po tayo. Pag-aralan po natin yung mga iboboto natin. Sa true, lalo talang halong eklavo. Alright mga kabisyo, oras natin 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako ang kumikinang ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!